Mapagpalang araw po sa ating lahat. Dito po kami sa teritoryo ni Bayomer Nathorn, yung dating sponsor ni Donita Rosy Buhano, na ngayon ay sponsor namin ni Elaine Admarine. Ayan po, nandito po kami sa Cebu. Kami po ay inimbitahan ng aming sponsor na si Mer Nathorn para pumunta po dito at mamasyal sa kanyang lugar. Siya ay umuwi after 3 years, andito na po siya, umuwi po siya ng Pilipinas at dito po sa Cebu ang kanyang tirahan. Ayan po ang kanyang private room. Ayan guys, private room niya. Ayan guys, tapos ayan ay ayan yung isa pa na maraming kwarto sa mga guests. Ayan, nandiyan po ang kusina. Ayan ang dirty kitchen. Ayan guys. Ayan, swimming pool guys. Ay nililinis po ng kanyang mga kamag-anak. Pamangkin sa pinsan. Ayan guys. Napakalawak po ng ari-arian ng sponsor namin na si Marathon guys. Nililinisin po at lalagyan po mamaya ng tubig para po kahit pa paano ang makapag-swimming dahil napakainit ng panahon. Ayan, after 3 years ay hindi po masyadong na ano dahil lala po si Ma'am Mirna Torn. Nasa Australia po siya dahil ng pandemic hindi po siya nakaka-uwi dito. Nasisipag po ng kanyang mga pamangkin at ang pinsan niya. Ayan, yung iba po niya mga puno ng sagingan at kanyang mga pananim, nasira po ng bagyo, pati po ng gutter ng kanyang private room. Lalos lahat po ng kanyang appliances ay nasira dahil hindi nagagamit ng 3 years. Kaya po bumili po siya ng mga bagong gamit, kagamitan. Ayun po yung gazebo na tawagin. Ayun po yung gazebo. Ayan yung mga gutter na nalaglag ng bagyo. Ayan, hindi pa po naayos lahat dahil po kararating lang po niya. Unti-unti po niyang ipapaayos habang mag-i-ST po siya dito ng 2 months. Yan guys. Yan, yung mga kagamitan na napakarami na hindi ho nasikaso dahil na wala siya. Yan. Ito po yung balon. Yan, tabi-tabi po. Yan guys. Yan. Tabi-tabi po. Ayan guys. Ayan yung mga nilagyan niya ng mga isda. Ngayon ay hindi pa uli nalalagyan dahil po nga ay wala siya. Walang nagmamanage dahil po yung kanya mga pamangkin. Ay may mga kanya-kanya din mga pamilya at mga ginagawa sa buhay. Meron din po siya dito sa labas. Yan, kanyang po yan. Yan, mga punong kahoy na yan. Natumba po ng bagyo. Marami pong nasalanta doon sa bagyong karaan. Ayan guys. Pag-aari din po yan ni Ma'am Mirna Torn. Ayan, CR. Para sa labas. Yan po. Tabi-tabi po. Yan, tapos doon pa sa hanggang dulo. Tapos doon pa sa pababa, sa bandang front. Harap ng bahay at pinaka front gate pababa galing dun sa kanyang pinagawang private road na pinasimento niya aling sa gate at sa tabihan may paspan po siya ng bangus. Napakalawak po ng pag-aari ni Ma'am Mirna Torn guys. Iikot ko po kayo. Ayan po siya, oh. Ayan guys, oh. Napakasipag naman, kaya sabi ko, huwag nang tumulong at ang init. Ang init masyado.
Walang gingin ako di yun. Naglaba, nagano lahat. Napakasipag po. Napakabait. Hindi nagbabago kung ano po siya nung una. Nung siya hindi pa ganun ka-pera. At hanggang ngayon ay mapera na. Ay napakabait po pa rin. Pareho pa rin nung dati. Ito po yung lakuran. Tabi-tabi po. Ito po yung likuran ng bahay niya. Tabi po. Yan guys. Ayan, ayan. Ito yung ayan, terrace. Ayan guys. Ito po yung tilapia fish pan niya. Pinatanggal na po at nilagay po doon sa fish pan, talagang doon sa baba. At ito din po ang ayan, may mga parang similya, tabi-tabi po. Ayan guys. Ayan po yan. Yan yung mga nalaglag, yung signal, nalaglag ng ano. Ayan, may basketo bulan pa. Ayan yung pinaka-front, andun yung mga makina. Nandito, hindi po naasikaso dahil po nga wala siya. Ayan, kaya yung 2 months niyang stay dito sa Pilipinas, dito sa Cebu, sa lugar niya, ay kanyang iaayosin lahat bago po siya bumalik ulit sa Australia. Ayan guys. Hindi ko na po kayo isasama sa loob. Napakarami pong kwarto. Ayan, oh. Ito po ay sala. Ito ay kwarto. Dito po kami natutulog. Tapos kwarto pa rin ito. Doon natutulog yung kasama ko. Tapos doon po sa loob, marami pa pong kwarto. Doon natutulog si Ilin Adna Rim. Nakasama ko din po. Ayan, dito po. Bali, ayan po yung bahay nilang sinauna. Na bahay ng kanyang mga magulang. Na tsaka yun yung garahe niya doon nasira din ng bagyo. Yan yung mga bubong sira po ng bagyo, ipapaayos din po niya yan. Ayan po, ayan yung kalawakan ho doon ay kanya pa rin po lupa yan hanggang doon sa baba. Tapos ari po yung private road na pinagawa niya pababa hanggang doon sa gate, kanya po yan, ari-arian po niya, napakalawak. Ayan pati yung kanyang mga halaman guys, hindi na naasikaso. Ayon po kay Mamerna Thorn, ito po ay binayaran niya ang paglandscape ng 250,000. Ayan guys. Ayan. Ayan po yung pinakatagiliran. Ayan po, dito po. Ayan yung parang pagka nagpahinga, nagmimeryendahan. Diyan po sa loob ang mismong pinaka. Ayon. Ayan. Oh, hindi na po ako papasok doon. Ito po yung mga halaman. Then, umikot po ako. Ayan po. Ayan po. Ito po yung dirty kitchen na po ay naglaba. Ayan guys. Ayan. Malik ulit. Back to base. Ayan. Ayan, si Donya Buding. My sponsor, Ma'am Merna Thorn, na napakabait, hindi nagbabago, kahit nung una hanggang ngayon, ayan ang sipag, kahit mainit, sige pa rin, nagtanim ng saging. Oh, tapos na, tapos na. Saging sa kabila, tinaling ko na. Okay, yan guys. Yan ang palatandaan ng pagdating ng mahal ko. Yes. Yung saging na yan, tinanim ko talaga ngayon, palatandaan ng pagdating niya. Pinaka-anniversary. Ha? Pinaka-anniversary. Anniversary yan. Oh, kaya ngayon mo tinanim. May 31, pagdating ng mahal kong prinsesa, Aurora. Kaya pala, ngayon mo tinanim, ha? Oo. Oh. Kaya pala, yan guys. Yan. Yan po yung sponsor namin. Si Ma'am Merna Thorn. Simple lang po, guys. Very simple. Bye-bye. God bless.